so ayun. So hello everyone, welcome po sa aking YouTube channel. So mali ako po si Mami Peng. So bago ako umalis at ako po ay pupunta ulit sa Congress at uh, chisme sa mga press kon doon. Alam niyo naman, maganda po ang mga topic ngayon sa Congress dahil karami kadalasan usapin po ng uh, uh, economic provisions at siyempre bilang Pilipino, tayo ay talagang ano no, gusto nating makiisa sa pagbabago ng ating konstitusyon. So, bago yan, syempre, meron nagsend sa akin ng video na kung saan itong SMNI nagbabalita na eto raw si Ninyo Barsaga ay pwedeng kasuhan no, o, planong kasuhan ng grupo ni Kibuloy. So, ano yung pwedeng ikasa kay Ninyo? So, si Ninyo Barsaga daw po ay kakasuhan ng cyber libel. Libel? dahil doon sa mga in-interview ni Ninyo Barsaga nung uh, rally ng Justice for Kibuloy. Siguro mga lima, anim na katao yung na-interview ni Ninyo Barsaga eh, and pare-pareho nang sinabi na pinangakuan ng pera pero hindi ibinigay. Yung isa, isang libo yung pinangako, tapos ang binigay, 50 pesos. Yung isa, binigay parang 200. Yung isa, pinangakuan ng limandaan, pero walang binigay iba-iba no iba-iba yung kanilang mga uh, kwento kung magkano yung inabot pero pare-pareho nang kwento na pinangakuhan ng pera kapalit ng pagsama sa rally ng Justice for Kibuloy. So naisip ko lang pwede pala totoo naman po ah totoo po 'yon. Kapag tayo po ay gumawa ng fake news at ito po ay maaring ano no makasira sa atin pwede po tayong magkaso ng cyber libel. Ito yung tanong. Pwede naman pala magsampa ng kaso ng cyber libel o paninirang puri ang kampo ni Kibuloy. Eh bakit? No, bakit imbis na gawin nila 'yan doon sa mga biktima umano, no? Biktima di umano ng ng mga panggagahasa ni Kibuloy, ng money laundering, mga kung ano-anong ikinakaso kay Kibuloy o kung ano-anong mga Uh, ibinibintang kay Kibuloy. So, pwede naman pala siyang magsampa ng kaso, yung kanilang grupo. Eh, bakit hindi na lang ang ginawa sana ni Kibuloy, Huwag nang magtago, lumabas, harapin ang lahat ng mga taong nag-aako sa sakanya kanya at gantihan. Kasi, kung mga transisinungaling niyang mga yan, eh, ibig sabihin, sinisira nila yung puri ni Kibuloy. Kesa itong si Kibuloy ay nagrarally, pwede naman magsampa ng kaso, di ba? So ang payo ko din no, ang tayo ko din sa kampo ni Kibuloy, turuan ninyo lalo yung mga abogado ni Kibuloy no si Topacio na talagang pinagaling ni Kibuloy, itong si itong si Panelo na talagang grabe no, nagalit nagalit sa mga galaw na aktivista, pero ang kanilang laban na turing ang mga abogado, pero yung laban nila dinaan nila sa kalye. Pero pwede namang magsampan ng kaso. So, kung totoo, kung totoo, na yung mga nag-aakusa kay Kibuloy ay mga peke, mga fake news, mga nagsisinungaling, mga gumagawa lang ng kwento para sirain si Kibuloy, e di lumantad si Kibuloy, tapos, yung mga uh, naninira sa kanya, gantihan niya. Yung kasong isinampa, labanan niya. Apaka simple, 'di ba? Apaka simple. Kung pwede ka pala magsampahan ng kaso sa isang ninyo barsaga, eh bakit hindi mo sambahan ng kaso yung mga kababaihan na nagrereklamo na may mga pang-aabuso kang ginawa? Eh pwede naman 'yon. 'Di ba? Kaya kung minsan ako gusto ko maging fair. Totoo naman ano, totoo naman. Si Kibuloy wala pa siyang hatol. So hindi pa pwedeng sabihin na guilty. Kasi si Kibuloy iniimbitahan para sagutin lahat ng akusasyon sa kanya. Yun nga lang, sad to say, hindi talaga nakikipag-cooperate itong si Kibuloy at bagkos, ayun na nga, nagtatago pa. ba? Diba? Lahat ng mga uh, supena sa kanya ay inignore niya. Tapos, eto na. Tapos, yung kanyang mga kulto, no, yung mga miyembro ng kanyang kulto, sila ang lumalaban sa social media at pinagbabantaan kaming mga bloggers uh, vloggers at ibang mga supporters na gusto maki maka makabalita kung ano ba ang katotohanan. Totoo ba na si Kibuloy ay nanggahasa? Totoo ba si Kibuloy ay kumamkam na mga pera ng mga miyembro niya? ba? Diba? So, sabi nga ba diba, justice for Kibuloy. Eh, kung totoo yon, eh, mas kailangan ng justice yung mga kababaihan na inabuso. Yung mga miyembro na kinamkaman ng pera kung totoo yon. Ngayon, uulitin ko. Kung hindi totoo yon, kailangan din ni Kibuloy ng justice talaga. At para makuha ni Kibuloy ang justice na kailangan niya. Ang kailangan gawin ng kanyang mga abogado sa korte nila patunayan na si Kibuloy ay walang kasalanan. Hindi doon sa kalsada kung saan kumukuha ng simpatya ng mga tao, para panigan sila, uulitin ko, may mga usapin na tinatapos sa Korte Suprema o sa mga mababang kapulungan. Marami yan, stage by stage yan, no? May, may Senate hearing, may Congress hearing, marami yan. So, ibig sabihin, may mga tamang sangay ng gobyerno na pwede mong patunayan na ikaw ay inosente at nang sagayon, yung justice na na hinahanap ng mga kampo ni Kibuloy para kay Kibuloy ay makuha nila. Hindi ko po sinasabi na si Kibuloy ay guilty at lalong hindi ko sinasabi na totoo yung mga sinasabi nung nag-aakusa sa kanya. Kaya nga tayo nagbabantay para malaman natin ang katotohanan. Siyempre, kung si Kibuloy ay hindi naman guilty, ginawan lang na kasi nungalingan, abay, deserve ni Kibuloy ng justice. At kasuhan niya yung mga tao na nag-aakusa sa kanya, na mga nagpaparatang di umano ng mga mali-mali. Pero, pero, naman na yung mga kababaihan ay kanya talagang inalipusta na talagang uh, ginahasa at yung ibang mga miyembro ay kanyang kinuwartahan abay deserve din ng mga tao yung justice eh ang problema etong mga kampo ni Kibuloy pati yung ating mahal na pangulo na wala namang kaalam-alam pati yung first lady na walang kaalam-alam sa mga katarantaduhan nila sa loob ng kanilang akulto eh isinasali doon sa away nila, doon sa problema ni Kibuloy. Kaya kaming mga loyalista ay nakikisaw sa issue na to. Kasi uulitin ko, nung ginawa ni Kibuloy yung kanyang mga yung kanyang mga pinagagawa sa loob ng kanyang kingdom, labas doon ang presidente at ang first lady. So bakit sinisisi ang first lady at si PBBM? So, ulitin ko ulit ha. Uulitin ko ulit. Para makuha ni Kibuloy yung justice, kailangan ni Kibuloy patunayan na siya ay inosente. Doon niya lang makukuha yung justice na hinahanap ng grupo niya. At uulitin ko na naman ha. Kasi ang kulit ng mga miyembro ng kulto ni Kibuloy. Uulitin ko. At kung... Nagsisinungaling yung mga witness o yung mga nagaako sa kay Kibuloy. Abay kailangan din nilang maparusahan. Pero, pero kung totoo yung sinasabi nila na sila ay ay nilapastangan ni Kibuloy, kailangan din nilang makuha yung kanilang justice. So dapat fair justice ang makuha ng both sides. So para mangyari ito, maglabanan kayo sa korte dun sa mga abogado ni Kibuloy gamitin nyo ang utak nyo wag nyong sayangin ang binabayad sa inyo at yung mga pinag-aralan ninyo no? hindi sa ang tamang uh, lugar para makuha yung justice siguro naman si Topacio alam yan ba? Diba? So muli, walang kinalaman ng ating mahal na Pangulo sa mga galawan ng Kingdom ni Kubloy at kaya kami nakikialam kasi nga isinasangkot nila ang presidente at bilang Marcos Loyalist. syempre no, tatlong dekada kami lumaban sa mga dilawan. Tapos sa mga kulto ni Kibuloy, uurong ba kami? O, oh, ba? Diba? So, marami pong salamat sa inyong lahat. Muli ako po sa mga Beng. isang Marcos Loyalist at handang makipaglaban para kay PBBM. So, muli, kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, mag-like, subscribe, and click nyo po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga videos. So, muli, Marcos noon, Marcos ngayon, at Marcos pa rin. Bye everyone and God bless.